Hi guys, welcome to my vlog. Na ako sa imong kasing-kasing. Hiding from the rain and snow, trying to forget but I won't let go. Ta guys, na ako diri dapit sa amo guys. Oh, ako ra sara guys, wala ko'y kuyog. Samot na inig February 14, wala ko'y kuyog. Wag ka na mawala, wag ka na mawala. Nga guys, ako ra sara guys. Oh. Ay, nadi ko'y kuyog guys. Ay guys, nadi ko'y kuyog guys. Abi na ko ako ra walay kuyog. Bilang ikaw ang nahirapan. Oy Dol, nakasulti mo Dol. Sama na dol. Ibiyaan ko akong uyab Dol. Gibiyaan ko day dol, uya din mo dol. Ikaw day Dol. Gibiyaan. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ikasuko bas imong mama kung ikaw akong gusto. Kay pangarap ko sa tuwina, palagi kang laman ng isip. Ikasuko bas imong mama og mapil kog amping sa inyo. Wala kay laing na anda dol. Wala lagi Dol. Samday mong na dol. Siya raman. Wag ka na mawala, wag ka na mawala. Dol. Oh, Kisay ka uban mo February 14 dol. wala lagi Dol. Ikaw Dol, kasi ikaw uban mo Dol. Wala po dol. Aw. Aw, Kita na. Magawa nitong damdamin. Natural tagaan mog bulak. Kinaunggon mo ka ang Natural tagaan mog bulak. Timra mo kag patay. Dol, madayon ang February 14 Dol. Murag dili dito, dol. Nga naman Dol. Wala koy pare. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa. Dol, Na dol. nakailaing na una na Dol. Wala koy laing na dol oy. Langit-ngita na dol oy. Unsa kang ngit-ngit Dol, makita ra gyapon ako. Ako ng isipan mo. Uli na ko ay kay ngit-ngit naman oh. Ngit-ngit na kayo. Di na nako siya makita. Anong oras na ba? Shout out ko ni Princess Bia og ni Rico Rosales og ni Bailoses Arlen. Shout out ko nila guys. Shout out po ko ni Richila May Zubrano ni Jongs Alvarez. Shout out ko guys. Shout out ko ni George Tamayo ni Marites Bailoses. Shout out ko nila guys. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba
Nang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ngayong ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik, makita ang dating